pa o mamaya. Bike ka rito pa ahon, pipicturean kita. Para yung background mo ano. Sige. Yeah. Good luck ha, good luck. Dito po, akit po kami ng bundok. Akit po kami ng bundok at titingnan namin yung overlooking. Parang ano, Baguio. Parang kaya pala ayaw umakit na ni ano eh. Yan po, binibidyan po kami sa baba. Aray ko. Kiss. Yeah. Yun. Wow. Ang taas. Mas lalo na doon siguro, no? Doon. Sa bundok po tayo ng shotgun. Eh nung papicture silang ganun, no? Tinataas mo yung bike mo. Wow. Grabe. Maputik dito pagka ano. Hindi na yung bike, sir. Dang. Mabigat. Dali na. Bababa na tayo. Oh. Sama kami. Sama. Ay ka na. I-selfie mo na. Yeah. Konting ang dulas mo lang dito. Madudulas. Huwag kang ikot ng ikot. Mamaya punta ka ron. Okay. Alright.